Magandang buhay! Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang salitang bilang mula 1 hanggang 1,000. Ang gagawin natin, ako muna ang magbabasa, tapos ikaw naman ang kasunod. At sa huling bahagi ng ating video, ikaw ang magbabasa ng bawat bilang. Basahin natin. 1. Ikaw naman. 1. 1. Basahin natin. 2. Ikaw naman. 2. 2. Basahin natin. 3. Ikaw naman. 3. 3. Basahin natin. 4. Ikaw naman. 4. 4. Basahin natin. 5. Ikaw naman. 5. 5. Basahin natin. 6. Ikaw naman. 6. 6. Basahin natin. 7. Ikaw naman. 7. 7. Basahin natin. 8. Ikaw naman. 8. 8. Basahin natin. 9. Ikaw naman. 9. 9. Basahin natin. 10. Ikaw naman. 10.
Sampu. Sampu. Basahin natin. 11. Ikaw naman? 11. 11. Basahin natin. 12. Ikaw naman? 12. 12. Basahin natin. 13. Ikaw naman? 13. 13. Basahin natin. 14. Ikaw naman? 14. 14. Basahin natin. 15. Ikaw naman? 15. 15. Basahin natin. 16. Ikaw naman? 16. 16. Basahin natin. 17. Ikaw naman? 17. 17. Basahin natin. 18. Ikaw naman? 18. 18. Basahin natin. 19. Ikaw naman? 19. 19. Basahin natin. 11. Ikaw naman? 11. 11. Basahin natin. 12. Ikaw naman?
labindalawa, labindalawa. Basahin natin. Labintatlo. Ikaw naman? Labintatlo. Labintatlo. Basahin natin. Labing-apat. Ikaw naman? Labing-apat. Labing-apat. Basahin natin. Labinlima. Ikaw naman? Labinlima. Labinlima. Basahin natin. Labing-anim. Ikaw naman? Labing-anim. Labing-anim. Basahin natin. Labimpito. Ikaw naman? Labimpito. Labimpito. Basahin natin. Labing-walo. Ikaw naman? Labing-walo. Labing-walo. Basahin natin. Labinsyam. Ikaw naman? Labinsyam. Labinsyam. Basahin natin. 20. Ikaw naman? Dalawampu. Dalawampu. Basahin natin. 21. Ikaw naman? Dalawamput isa. Dalawamput isa. Basahin natin. 22. Ikaw naman? Dalawamput dalawa. Dalawamput dalawa. Basahin natin. 23.
Ikaw naman? 23. 23. Basahin natin. 24. Ikaw naman? 24. 24. Basahin natin. 25. Ikaw naman? 25. 25. Basahin natin. 26. Ikaw naman? 26. 26. Basahin natin. 27. Ikaw naman? 27. 27. Basahin natin. 28. Ikaw naman? 28. 28. Basahin natin. 29. Ikaw naman? 29. 29. Basahin natin. 30. Ikaw naman? 30. 30. Basahin natin. 40. Ikaw naman? 40. 40. Basahin natin. 50. Ikaw naman? 50. 50. Basahin natin. 60. Ikaw naman? 60. 60.
Basahin natin. 70. Ikaw naman? 70. 70. Basahin natin. 80. Ikaw naman? 80. 80. Basahin natin. 90. Ikaw naman? 90. 90. Basahin natin. 100. Ikaw naman? 100. 100. Basahin natin. 200. 10. Ikaw naman? 200. 200. Basahin natin. 300. Ikaw naman? 300. 300. Basahin natin. 400. Ikaw naman? 400. 400. Basahin natin. 500. Ikaw naman? 500. 500. Basahin natin. 600. Ikaw naman? 600. 600. Basahin natin. 700. Ikaw naman? 700. 700. Basahin natin. 800. Ikaw naman? 800.
800. Basahin natin. 900. Ikaw naman? Siyam na raan. Basahin natin. 1,000. Ikaw naman? Isang libo. Ang mga sumusunod ay laging tandaan sa paggamit ng salitang bilang mula 11 hanggang 19. Ang 10 ay ginagamit sa 17. Dito lang sa bilang na ito ginagamit ang 10. 17. Sa salitang 10, 4 ang bilang na gumagamit nito. 12, 13, 15, 19. Ang susunod ay ang 10 na may gitling. Ang 10 na may gitling ay ginagamit sa unahan ng mga bilang na nagsisimula sa patinig, gaya ng 11, 14, at 16. At ang pinakahuli ay ang 10 na walang gitling, gaya ng 10. Ito ay ginagamit lang sa iisang bilang, 18. 18. Ngayon, titingnan naman natin kung meron kayong natutunan sa ating lesson. Magpapakita ako ng bilang at kayo naman ang magbibigay ng salitang bilang. Tandaan, bigkasin ng malakas at maliwanag. At dito nagwawakas ang ating lesson for today. Tandaan, mas mahalaga ang puso kaysa sa piso. This is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.